everyone! Welcome back to our YouTube channel. It's Kuyskiko. And today, ayan, gagawa na naman tayo ng bagong video. Kasi nung 4/4, nakakuha ko ng sale sa Shopee website. Actually, I haven't owned any Colourette products yet. As you can see from the title, that's what we're gonna do. Kakarating lang niya kanina. And this one cost 995 pesos. Pero I only paid 785 pesos, including the shipping fee. Nakalas tayo ng almost, 200 pesos. Ito siya, of course, na-check ko na kasi na-story ko na siya kanina. Mini Colourtint by Colourette, multi-use tint. Ito yung kanilang bubble wrap. Meron lang siyang pamphlet dito which includes the different shades. Tapos ito yung formula nila, Colourtints and Velvetins. Colourtints yung napili ko kasi ayoko bumili ng full size agad kasi hindi ko pa nga siya natatry ever. Kahit yung una nilang formulation, hindi ko pa na-try. So nakalagay lang dito, multi-use, lightweight, long-last, ultra-pigmented and blendable, travel-friendly packaging, 12 ml. Siguro ano yun? Yun yung size talaga ng, yung full size. Sabi dito. Pero this one is just 3 ml. It comes in 35 different shades, liquid to matte finish, intense blend oil, fresh, and matte variants. So multi-use, it means pwede rin siya sa eyes, lips, and sa cheeks. So I think for 3 ml na gusto mo siyang itry, okay naman yung price niya for 995 pesos. Bali, 200 pesos mo makakuha yung isa nito. Pero if you already love Colourette, 299 pesos for a shade nila. I'm sorry, nakasalampak lang ako dito sa kwarto. Meron na tayong ring light. Nakabili na ako ng ring light dito sa probinsya. So I have here 5 different shades which is yung Olive, Ocean, Emma, Sola, and Ellie. I'm using my laptop as my viewfinder kung makikita nyo ako tumitingin dito. I found a way to mirror my phone through my laptop. So that's what we're doing right now. I haven't done anything on my face yet. Wala pang products yan. Ang gagawin lang natin is put a little bit of concealer on and we're gonna try out different shades. Pero siguro parang gagawin ko na lang na mabilisan na lang nagpapakita sa inyo na shades, and at the end of the video, you'll see what I think about Colourette products. So what I'll do is I'll put concealer on this side para malaman ko lang kung okay siya on top of any products that you put on your face. So for example, concealer, foundation. Tapos yung isa, I know for a fact na may mga tao rin na hindi na talaga din nagpa-foundation, concealer, lip tint lang and polvo lang, ganun lang. So I'll put the same shade over this side of my face nang walang product, yung mismong tint lang. Ayan. So this side has concealer on, tapos ito yung bare face. We'll start with, I think, the lightest shade. Itong mga shades na to, ito yung napili ko kasi these are the shades that most likely I'll be using. Ayoko nung masyadong pinky shades. Mas gusto ko yung medyo corally, brownish, nude shades. So iba, very similar. Magkaiba lang siya ng tone. So nilagyan ko din ng concealer yung aking eyes para makita ko rin kasi sometimes I put tints on my eye. Tapos sa lips, lalagyan din natin yung lips natin. So we'll start with the shade Sola. Ayan siya. So, may concealer, walang concealer. Kung titingnan mo siya, mas okay lang yung product na may concealer kasi mas even out yung skin tone on this side. Pero you can wear it alone on this side. It feels, hindi siya sticky, it's matte, pero hindi siya yung tipo ng matte na parang drying. Okay pa rin siya. Easy to blend siya. Yan siya. Pag binlend and pag opaque. Kung gusto mo ng ganitong opacity ng product when it comes sa lips. So, tingnan natin kung may transfer siya. So, clean cotton pad. Ayun. May transfer sa part ng yung hindi blended. When it comes naman sa face, ayan, konting-konti lang. So, ang gagawin ko, buburahin ko siya each time na magta-try ako ng ibang shade. So, papabilisin ko na lang yung 4 na shades kasi ganoon lang din yung gagawin. Okay, pag tinanggal mo siya, magli-leave siya ng slight stain.
So, it's a good thing because it's a tint. Pero I wouldn't say na it's mask friendly dahil nga may transfer siya. Yan. So, next natin is Ellie. Okay. So, yung Ellie, kita nyo naman mas may red tong Ellie. Brownish, deeper color siya nitong Sola. So, pag mga ganitong shade na Ellie, I tend to use it ng medyo mas makonting amount dahil nga ganito, nakita nyo naman sobrang pigmented. Pero mas okay siya, yung mga ganitong shade, mas okay siya for my lips. Kasi medyo putok na blush na siya for me. Pero kung gusto mo na medyo subtle lang, makokontrol mo siya. Pwede siya ng iba't ibang intensity, depende sa paglalagay mo. So, kung naparami ka ng lagay, mas intense yung magiging pigmentation niya. Pag konti lang, mas natural lang. Mas mag-show up yung pigmentation pag meron kang base kasi may kinakapitan yung product. Dito naman, kung ayaw mo naman talaga at wala ka naman dapat i-conceal or hindi mo naman kailangan talaga ng even skin tone, kailangan mo lang ng flush of color, go for the bare side. So this one is the shade Ellie. Nabura ko na, pero as you can see, may stain pa rin. So, on to our last 3 shades. Ito na yung mga brownish shade niya. Let's go for Emma. Wala na siyang hint ng red or orange. Mas subtle siya kumpara kay Ellie. So kung gusto niyo ng sobrang natural look, go for Emma. Sobrang bilis i-blend. Okay, ang ganda nito sa lips kasi brownish nudish shade lang siya. This can work as my MLBB. Nice. Ayan. On to our last 2 shades, which is, unahin ko na tong si Olive. Si Olive naman, warm na nude na siya. Ang ganda din ito. Ito yung perfect na pang sun kiss. Parang nagwa-bronzer na rin yung kanyang shade. Nice. Kaya nyo parang brownish shade siya. Ito yung may concealer, ito yung wala. Okay, ito naman sa lips. Pagdating sa akin, feeling ko masyado na siyang nude, nawawash out niya. Okay pa rin naman. This one is the olive shade. Yung nasa last. Ayan siya. Okay, on to our last shade, which is yung Ocean. So this one is brownish lang siya kumpara kay Sola. And kung sa Moreno, I would suggest this shade. Sobrang ganda nito sa inyo na flushed color, yung hindi masyadong pink. Pag suot nyo ito, parang natural lang ang shade nito. Ocean. Kung natural looking na sa akin si Olive, mas todo natural pa si Ocean. Hindi ko na binago yung aking tints kasi I like this shade as well. Kulang lang ako ng konting pigment sa lips. Ang ginamit ko for my lips is
si Ellie. So, ang masasabi ko lang sa kanya, okay yung blendability niya. Okay din ako dun sa packaging kasi yung packaging niya, kapag na-notice nyo siya, para mapakita ko sa inyo, kita mo yung products, hindi siya yung parang nagbi-build up dun sa sides nung bote. Kita nyo? Hindi siya nagsisit dun sa side. Ayun yung mismong nakalagay sa kanya. Ayun. Ayan. Kita mo na agad yung laman nung tints mo. Alam na alam mo kung nasan yung products agad and alam mo kapag ubos na siya. Hindi siya kagaya ng ibang tints. Yung kanina na tinry natin kung may transfer, hindi pa pala siya nagsiset. So, it takes time for the product to set. Pero pag nagset na siya, sobrang minimal na lang ng transfer niya. Meron pa rin, pero sobrang minimal na. Yung ganon, hindi siya, it doesn't bother me kasi I do set my makeup with powder. So kung if I were to wear this outside or kaya iko-kompleto ko yung look, nagsiset pa rin naman ako ng powder para lang mas secure siya. Pero kung if you're gonna wear it alone, hindi naman siya yung parang magsislip and slide kasi nagsiset nga siya ng matte. Kita mo pa rin yung distinction ng iba't ibang kulay. Hindi siya naghahalo-halo. Pero kung gagamitin mo siya na ganito ka-opaque on your lips, there's gonna be some transfer. Actually, okay yung performance nung lahat ng tints. Sobrang blendable nga siya. Yung pagka-multi-use niya, pwede nga rin siya sa lips. It doesn't feel heavy. Hindi siya yung parang... May mga tints kasi ako na-try na parang... Alam niyo yung parang sa Maybelline, alam mong meron kang cheek tint or yung ganong product. Yung product niya kasi hindi siya overly liquidy. Hindi din siya sobrang lapot na para na siyang liquid lipstick. Na para na siyang mousse type. Okay yung texture nung mismong tints nila. Kaya pala may hype sa Colourette before. It's not flat matte. Makita pa rin yung skin mo underneath the tint. Pero bibigyan ka lang niya ng flushed look. Hindi siya patchy. Buong-buo yung pigment. Pag sa lips, pwede siyang full opacity. Pwede rin siya na tint lang. Sa eyelids, okay rin. But I would always suggest na kung kagaya ko kayo na oily skin kayo, always set it with powder or a setting spray para mag-last siya. Nakalagay naman dito na long-lasting siya. I do feel that it's gonna last long kasi kung ganito yung performance sa kamay ko na hindi siya agad-agad nagbabudge pero may transfer pa rin talaga. So it's not quite a mask-friendly na tint. It's an easy makeup to use. Kagaya rin naman ng mga ibang multi-use products, pwedeng-pwede siya sa madalian. So for 995 pesos, kung hindi ka pa nakapag-try ng Colourette products dati, go for the mini ones muna. Tingnan mo rin kung magugustuhan mo yung texture, tingnan mo rin kung magugustuhan mo yung pigmentation ng mga items nila. And pag okay na, pag nagustuhan mo na, may napili ka na, you can venture out in trying different other colors or shades. Meron na akong 5 shades na I can play around with na pwedeng overly tisoy hanggang sa overly natural na gusto ko. Tuwa ako kasi bibihira ako makagusto ng mga lip tints. Meron akong nagustuhan from Glam Skin Manila hanggang ngayon ginagamit ko pa rin siya. Pero bibihira ako makagusto ng mga multi-use products. So yun lang. Sana nagustuhan niyo yung buong review and try on and swatches. If you're not subscribed yet, please do so I can continue making these kind of videos. My social media accounts will be linked down below and here in the screen. If you have any other requests, feel free to DM me or comment it down para magawa natin ng paraan. I'll see you guys soon. Thank you guys for watching. Stay safe and God bless.